Ayan, napakagandang tingnan ng nung bougainvillea. Ang daming bulaklak, tapos sa baba, ayan, ganda. Hello, magandang araw po sa inyong lahat mga ka-From D at welcome back sa Certified From D channel. Ngayon po ay bumabalik po tayo sa pag-gardening at syempre nandito pa rin ako at hindi ko naman kayo naiiwan. At kumusta na po kayo mga ka-From D? Syempre nandito pa rin po ako sa Manila ka-From D at namimiss ko rin syempre yung aking garden. At hindi naman siya nawawala sa isip ko. Nag-aalala nga ako baka natutuyo na yung mga halaman ko sa sobrang init. Pero ayun, garden din naman yung nandito kaya ayun, hindi rin naman ako tumitigil sa pag-gardening. Dahil maganda rin yung garden dito at gusto kong ipakita sa inyo, but very soon makakauwi na rin po ako ka-From D dahil gusto ko rin pong ipakita ulit yung garden ko at syempre namimiss ko talaga yung bahay ko. At before anything else, ini-invite ko kayo mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung matagal na po kayong nanonood ng aking video at hindi pa po kayo nakasubscribe, ay mag-subscribe na po kayo para madagdagan naman na aking subscribers. At sa mga bagong mga viewers na hindi pa po nakasubscribe, ay mag-subscribe na rin po kayo para ayun, madagdagan po ang aking subscribers at makita ko na lumalago rin tayo. So ayan. So ayan po mga ka-From D, bago ko po kayo iikot dito sa aking garden dito, sa garden ni Certified From D dito sa Manila. So gusto ko po munang batiin ng happy birthday si Ate Arlene Fernandez na taga Quezon City, na isa rin pong ka-From D na matagal ko ng viewer since pandemic pa. So nakasabay-bay na po siya sa akin. Kaya Ate Arlene, happy birthday po sa inyo. Siyempre I wish na more birthdays to come at syempre ingatan nyo po lagi yung health nyo. So yun naman kasi palagi natin ang dapat iniingatan, lalo pag nagkakaedad na, yung health. Saka syempre mag-iingat kahit saan. So Ate Arlene, enjoy your day and happy birthday po. Maraming salamat po sa support. So ayan ka-From D, tuloy na po tayo sa pamamasyal sa aking garden. At syempre natutuwa ako na ipapakita ko sa inyong bago kong garden dito sa Manila, but syempre na-miss ko po yung garden ko. So uwi na rin ako, malapit na. So ayan ka-From D, samahan nyo po akong mamasyal at hope na magustuhan nyo at ma-enjoy nyo rin. So malalaman natin kung talaga bang effective ba talaga mag-gardening si ka-From D. Let's go! Kaya po mga ka-From D, tapos na po ako magdilig at gusto ko nang ipakita sa inyo kung gaano nakaganda yung garden dito ng aking friend. So natutuwa ako kasi bumalik na siya sa dati niyang ganda. Kung dati yung pagdating ko ay natutuyo na, especially yung grass, talagang ginawan ko siya ng paraan para bumalik sa dati. Tara po mga ka-From D, mamasyala po tayo dito sa garden ni Certified From D dito sa Manila. Let's go! Kailangan lang naman dito ka-From D yung talagang masipag ka magdilig para maganda yung halaman mo. Pag tamad-tamad ka magdilig dito sa Manila, talagang malalanta yung halaman mo dahil sa sobrang init. So ayun nga ka-From D, napakaganda ng mga halaman dito. Itong ferns na to ay nakalagay sa may initan. So sabi ko kung pwede tanggalin doon sa may init para bumalik yung kulay niya kasi parang naninilaw na siya. Sabi ko nasusunog yun ng araw, nasusobran sa init. So ayan, mayroon kaming biniling bagong halaman. Ang tawag dito ay pop rice. Parang parang papwa, tapos instead na papwa ginawang pop rice.
So ayan, sabi niya pinuputo lang ito sa dulo para dumami ng sumanga para bumilog. Medyo lumaki na siya ka-from di, at bago lang naman namin yan binili, siguro mga 1 week pa lang yan dito. Din ayan, ginawan ko ng korte yung kanilang ano dito, yung garden. Ayan, so medyo maayos-ayos na yung ano dito, mga plants, yung landscape gumaganda na ulit, at syempre mini-maintain ko na maging malinis. So nakikita nyo yung Bermuda grass ka-from di, medyo ano siya, medyo manipis kasi talagang kinalbo ko siya talaga ng husto. Talagang sinagad ko yung paggupit ko, kasi nung dumating ako dito, ano siya, yung parang mga 2 inch yung taas niya, tapos pangit tingnan, talagang hindi magandang tingnan. Yung ilalim niya nakikita, yung ibabaw, yung sa ibabaw niya yung nakikita yung dahon, pero kitang-kita yung ilalim na tuyong-tuyo. So ayan, sinagad ko yung pagputol ko para pag gumapang siya magiging katulad ulit ng dati, para umano siya, yung magiging lush tingnan at maganda, parang sa mga golf ba. At ayan ka-from di, dyan naman sa gilid, sabi ko yung mga vacant lot na, yung mga bakanting lupa na nakikita yung lupa dyan sa kanyang gilid ng garden, sabi ko ilagay niyo yung mga halaman na malalaki dahon, kasi maganda yung garden na kapag malawak yung garden mo. Katulad nito, malawak yung garden, ay mayroon mga dahon na katulad niyan, nakaano dito sa bandang may damo, yung malalaking dahon ba, parang mga katulad niyan, kalatia, lutia. So magandang tingnan dyan. Even yung silom, maganda rin tingnan dyan sa harap ng garden, katulad niya na parang natatakpan yung ano niya, yung side niya sa bandang soil. So magandang tingnan, kaya lang bago lang ka-from di yung bago lang namin inilipat dyan, kaya hindi masyadong malago pang tingnan. Pero pag lumago naman, maganda na. Yung dito napakakapal na ito, Anastasia or Assisticia, ayan, manipis na siya, at sabi ko sa kanya putulin niya lang, pero hindi na siya hindi na siya nag-grow, kaya yan ang nipis-nipis niyang tingnan. Then yung yung picara plant malagong-malago yung picara plant. Yung Eugenia na orange, ayun, hindi niya na naputulan. Sabi ko mas maganda nga pag hindi niya pinutulan, para magsanga ng medyo mahaba-haba, para siya kumapal, lumaki yung bilog niya. So ayun, maraming halaman dyan na nakatanim. Then ayun, ayun yan dito, sabi ko ilagay niyo yung mga malalaking dahon dito sa mga lupa na nakikita yung diyan sa gilid na walang mga tanim na halaman, para magandang tingnan dito sa front yard. Then pinalagay ko rin dito yung Thai Constellation na doon na nakalagay sa puno, tapos natutumba lang. So ayan, ang ganda niyan tingnan dito sa harap ng bahay. And then ito naman, sabi ko sa kanya, sa friend ko, ilipat namin ito kasi na ayaw niyang masyadong maaraw. Ang gusto kasi nito is direct soil. Kapag nasapat kasi madali siyang malanta, kasi maano siya sa tubig, matakaw siya sa tubig. Kaya mas maganda kung ilagay dito sa may lilim, para hindi siya natutuyo yung niya, yung pinaka ugat niya, yung soil niya, para laging nagmo-moist. So mayroon siyang na-absorb na water, para ayan, malagi siyang masigasig ba, yung alive masyado siya kapag mayroon siyang na-absorb na tubig. Pero gusto niya talaga yung direct sunlight. Yun, ang ganda ng garden dito. So ayan, medyo lumago na ulit yung mga halaman dito, yung plants. Sobrang init lang dito talaga ka-from di. Kahit na maulan dito, kapag napabayaan mo ng konti, hindi mo naman diligan na isang araw, nalalanta na siya. Ang dami rin ng biglang lumago yung yung kanilang pandanus plants, pero talagang madali talagang lumago yan kahit hindi siya diligan, talagang
masipag siya mag-branch. Ito naman ka-from hindi ito sensitive na halaman. Kahit tuyong-tuyo yung soil niya, hindi siya basta-basta namamatay kasi pang ano talaga ito, pang init. Saka nabubuhay siya sa mga bangin na may mga bato. Kasi nakita ko yung pinagkukunan nito parang sa Australia yata. Mahal itong foxtail ka-from at pang mayaman lang kadalasan nakikita yung halaman na iyan. At dito naman sa sa gilid, ayan, napakaganda ng pagka-landscape ng pagka-arrange ng plants ng aking friend. So hinayaan ko lang siya kung anong gusto niyang gawin. Pag tinatanong niya ako, nagagalit ako. Sabi ko, bahala na siyang mag-design kasi magkaiba yung magkaibang taste namin sa paghahalaman. Kaya sabi ko, wag niya nang tatanungin, gawin niya na lang kung anong gusto niyang gawin. So ayun, maganda naman yung naiisip niya. Minsan nagsasuggest din ako, pero siyempre sabi ko sundin niya yung gusto niya, wag yung suggestion ko kasi magkaiba kaming taste ng pag-arrange ng halaman. Flowering yung mga forget-me-not dito ka-from D. Ayan, ang dami-dami niyang flower, pero mas magandang tingnan yung kulay purple kaysa dito or kulay blue. Kasi yung white parang malnourished yung dating niya. Kaya hindi masyadong magandang tingnan. So ayan, mayroon pa ako ditong upuan at dito ako nagmumuni-muni kapag may iniisip. Nasa labas ng kwarto, dito ako umuupo. Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought bumabalik na yung ganda ng grass. Medyo napupuno na ulit siya. Kasi kung papabayaan siya na tumayo lang ng tumayo, humaba na patayo, so talagang mamamatay siya. Kailangan sasagarin yung pagputol sa kanya. Yung bougainvillea naman nila ka-from D, sobrang dami ng bulaklak. Ayan, halos mapuno na yung mga sanga-sanga niya. Pero alam ko pag medyo mga April talagang napupuno ng bulaklak. Kaya noon dami-daming pausbong na bulaklak. So ngayon hindi masyado, pero marami na yan ka-from D. Sarap ng tingnan, no? Kaya lang isang kulay lang siya, parang cherry blossom. Doon naman sa kabila mayroon din ditong bougainvillea na iba yung kulay niya. Bilog-bilog na maliliit yung bulaklak nito, punong-puno. Mas maraming bulaklak ito, kaya lang maliliit yung bulaklak niya, kaya hindi masyadong nahalata. And unlike dun sa kulay kulay pink, malalaki yung bulaklak niya na parang sabog yung niya, tubo niya, kaya parang magandang tingnan kasi ang dami-daming flowers, parang ganon. So ito naman, mas maraming bulaklak pero maliliit. Hindi ko alam kung anong klaseng bougainvillea yan. Yung fortune plant naman dito ka-from D na na siya, nakubkob na nung dragon tail. Ayan, natabunan na siya at hindi na napapansin. Yung dulo na lang yung nakikita dun sa fortune plant, tapos yung nangibabaw na yung dragon tail. An Indian tree, pinuputol palagi yung Indian tree na yan sa taas ka-from D kasi masyado na siyang mataas, tapos parang pag umahangin nahawi siya, parang patumba yung dating niya, kaya pinuputol yung dulo. So mainit na naman at kakatapos ko lang magdilig. At ayun, pawis na naman kagad ako. Pero dito ka-from D dito sa ilalim ng clock vine, napakaganda at napakasarap magtambay dito dahil malilim. Halos parang bubong yung mga dahon niya. Medyo dumidilim dito. Tapos yung mga ferns napakalago.
At ang gandang tingnan. Kahit medyo madilim pero napaka-refreshing ang dating niya. Kasi talaga naman dapat nasa ano siya, medyo nasa lilim. Kasi pag nilagay mo sa araw, medyo ano naman siya, natutuyo yung mga dahon niya. Pero hindi naman kaagad-agad siya namamatay. Ayan, sa ibabaw ng mga ferns, makikita mo yung napakaraming bulaklak. Pati dito. Parang ano talaga, parang paradise kapag nandito. So medyo ano nga lang, hindi pa masyadong green yung ano, yung grass. Pero okay na siya at napakaganda na ng tingnan dito pag nandito sa ano, sa front yard. Ang sarap sa mata pag nakikitang ganyan. So kakaiba siya. Dito pala kapromdi sa tabi na ito, sa gilid na ito, maglalagay kami dito ng parang ilalandscape namin. Kasi yung mga Bermuda grass dyan, hindi naman nagiging maayos yung ano nila kasi palaging malilim. So yung ano, yung Bermuda grass, gusto nila mas mainit, natatamaan sila ng araw. Kaya lang pag morning sun lang yung tumatama dito. Pag medyo tanghali na hanggang hapon, so wala nang ano, wala nang sunlight diyan. Kaya maglalandscape kami dyan sa pagilid niya na lalagyan namin ng mga stones, white stones, or bahala na yung friend ko kung anong gusto niyong stones ang ilalagay dyan. Basta mahalaga malandscape siya at papaganda yung garden. So konting-konti na lang naman yung ayusin. So siguro yung dagdag lang na lang dyan. Tapos yung sinasabi ko sa kanya na lagyan niya ng malalaking halaman na may malalaking dahon katulad ng silum, ito Golden Miagos, maganda rin siya dito sa pag-landscape sa yan dito, maganda yung Golden Miagos dito sa harap, sa front yard. Tapos meron mga ganitong ano, mga nakikita na mga kalatiya, silum, maganda rin tong tingnan yung ano, Thai constellation dito sa front yard. Tapos yun sa ano, sa ilalim medyo may kaunting korte, mga stones para magandang tingnan. Tapos yung ano, yung Bermuda dapat malago. Marami na rin ano dito yung ano, parang yellow bell na flower. Marami siyang bulaklak ngayon pero hindi na katulad nung dati meron silang ano diyan sa labas ng gate, punong-puno ng flowers. Tawag nila dito is parang golden shower pero parang hindi naman, parang yellow bell yung ano niya, yellow bell yung dating niya. So maliit lang siya, hindi na siya kung dati nagpupuno siya, ngayon hindi na, maliit lang, napakatagal niyang lumaki. So ayan, medyo maayos na, napupuno na ng halaman yung gilid at konting-konti na lang, siguro mga 2 weeks okay na yung mga ano yan, yung grass. Kulang yung white stones namin. Dapat mas maganda kung white stones na lang lahat or medyo maraming ano. Kulang kasi yung mga bato, hindi pa kami nakakabili. Pero dadagdagan din naman namin yan yung para medyo gumanda yung pagka landscape ng mga stones.
Ayan, napakagandang tingnan ng nung bougainvillea. Ang daming bulaklak, tapos sa baba, ayan, ganda. Kulang na lang yung yung grass. Pero gaganda na rin siya. So ayan po mga kaprom, din nakita nyo po yung alaga kong garden dito, pati yung garden ko dito sa bibig ko. Ayun, malagong-malago na rin. So kailangan ko na siguro mag-ahit. So maraming po salamat kaprom sa inyong panunod, at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung notification bell para updated po kayo palagi sa aking mga videos na ina-upload. Maraming pong salamat at Diyos mabalos.